Pagbusog at maulat na pamumuhay po sa ating lahat. Welcome sa ating show, ang Post Discussion Hour. So this is our first time at hindi na natin patatagalin. Kasama natin ngayon sa ating show ang dalawa sa magigiting na coach ng ating senior high school department. Walang iba kundi si Coach Mark Cebu ng grade 11. Welcome to the show, Sir Mark. Magandang araw sa inyo lahat at sa inyo rin po, Dr. Menes. Okay, at syempre, makakalimutan ba natin? Kasama rin natin ngayon ang coach ng grade 12. Walang iba kundi si Coach Kim Lunggatang. Welcome to the show, Miss Kim. Magandang araw at magandang buhay sa ating lahat. Maraming salamat, Doc. Okay, thank you very much. At pinaunlakan ninyo ang show natin ngayon. So, gagawin na natin itong discussion hours na to. Post-discussion hours na to sa mga susunod pang mga linggo. Okay? So, kumusta naman kayo? At syempre, bago niyo sagutin yan, magbabalik tayo. Hello, at yan, nagbabalik nga po kami ngayon. So, ngayon, sasagutin ng ating mga coach. Kumusta naman kayo pagkatapos yung ating discussion? Nakatatlong araw na tayo ng discussion ngayon. Pang-apat na, no? Opo, pang-apat na po, sir. Okay. So, kumusta naman? Unahin natin si Coach Mark. Sir, sa umpisa, siyempre, sabi natin, honestly, nangangapa pa kasi bagong mga estudyante yung handle mo. Pero so okay. Far, okay naman po lang. Oh, very good. Okay, so Sir Mark, alam ko na medyo parang bago rin sa iyo itong style na to, tama? Opo sir, bago rin po. Okay, so at wala pong mayroong sanay na dito sa ating ginagawa ngayon. Lahat po tayo ay nagsisimula, lahat po ito ay bago sa atin. Kaya naman po talagang tayo ay nakatutok sa bawat kaganapan na nangyayari sa ating institusyon sa pag-i-implement natin nitong learning continuity ng St. Paul Technological Institute of Cavite. Okay, so same din kaya ang reaction ng ating coach from grade 12, Coach Kim? Ayun sir, so lahat naman tayo ay nag-a-adjust sa ating setup ng new normal. So sa tatlong araw natin na po na discussion, nasagot na ang ibang katanungan ng ating mga learners. Okay, so ano ba usually yung mga naging katanungan ng ating mga learner, Coach Kim? Ayun sir, kung paano nga ba sila mag-aaral o paano ang pagkatuto nila ngayong darating na school year 2020 at 2021. Okay, so medyo hindi lang yan sa senior high school tanong, kundi lalong mas matindi ang tanong doon sa mas mababang level. Tama ba tayo? Okay. Yes. So, ngayon, ano yung usual nating sagot? Bakit ganito yung ating ginagamit o ini-implement na sistema ng edukasyon? Ito, mabanggit ko lamang sa ating mga nanonood. Hindi na po tayo nabubuhay sa nakalipas. Nabubuhay po tayo ngayon. Nabubuhay po tayo sa isang panahon na tayo ay nasa gitna ng pandemya. At lahat po tayo ay naging bihag. Naging, anong tawag natin doon? Parang wala tayong kalaban-laban or hindi tayo nakapaghanda sa bagay na ito sa ating mga sarili.
Pero syempre, hindi dahil sa ganun ang nangyari, matatapos na ang buhay natin. Tama ba, mga coach? Tama do. Tama po. Okay. So, alam naman natin na sa panahon na ito ng pandemya, hindi kailangang tumigil o huminto ang ating buhay. So, syempre, kung paanong hindi dapat tumigil ang ating pagkain at lalong hindi dapat tumigil ang ating paghinga, abay syempre, hindi rin naman dapat tumigil ang ating pagkatuto. Okay? Pero, sa panahon ng pandemya, hindi dapat nakakaapekto sa kalusugan ang ating mga ginagawa. Tama? Tama po. Okay. So, syempre, kaya natin i-design ang ating learning packages, yung ating learning continuity plan sa St. Paul Technological Institute of Cavite ay para mag-respond doon sa ating current situation. And the current situation is we are facing the challenges of this pandemic. Okay. So without this pandemic, syempre mas gusto natin yung usual nating ginagawa. Kasi sanay na tayo doon, di ba? Sanay na po. Okay. So, ang kagandahan dito sa ginawa natin sa St. Paul, pinaghandaan talaga natin at inisip natin na hindi dapat na maging stress sa learners natin yung ating pagtuturo. Kaya as much as possible, ang gusto natin, hindi sila masyadong exposed doon sa screen ng computer nila. At as much as possible, parang normal lang na nangyayari yung kanilang pag-aaral. Parang nasa bahay lang din sila. Kumbaga parang sabi natin, ano nga yun sa lingwahe ng mga millennials ngayon? Walang label sa relationship. Walang label, walang tag, walang string. So, gusto nating mangyari na parang ganun rin. Parang tayo ay nag-aaral na as if hindi tayo nag-aaral para hindi natin ma-feel yung pressure. No, ayan na naman, magpapasubmit na naman ng output si coach. Okay? Diba? Ano ba yung usual experience nyo doon sa ating old tradition? Diba, ikaw, Sir Mark, doon sa iyong previous previous employment, alam ko, nagtuturo ka rin doon. Okay. Medyo stressful siya kasi kailangan mo mamit yung mga deadlines talaga. Pag talagang deadline, deadline yes. talaga. Yes. So maraming estudyante na nagka-cramming kapag deadlines. Tapos may mga nangungulit na estudyante. Yes. Habol, pang-habol. At syempre, meron din mga coach or mga teacher na nagpapahabol din naman, di ba? Yes. Which is yun ang realidad. Doon sa normal. Ngayon, dito sa ating bagong normal, ay we are preparing our learners for the next normal. Hindi na tayo babalik sa dating normal, right? Hindi na natin yun mababalikan. Definitely, nagkaroon ng malaking pagbabago, nagkaroon ng malaking shift sa paradigm of thinking ng mga tao, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. At syempre, kahit pa sabihin nating maging normal na ulit ang lahat, hindi na yun yung dati. Ibang normal na ang ating tatahakin. Kaya nga ang tawag natin dito is next normal. So, ladies and gentlemen, kayo mga nanonood, sa St. Paul, we are not living the past. We are making the past as our reference point to learn new things so that we can face the future. We can face the reality. We can face the emerging realities. Diba? Okay. Kaya nga, diba yung ating learning package, mga coach, diba, kung napapansin, ano yung napansin nyo doon sa ating learning package ngayon? Ako sir, mas pinadali para sa ating mga estudyante at mas pinagaan at napaka-flexible ng oras. Okay. So, Coach Mark? Parang all-in-one package na siya. Diba? Mm-hmm. Okay. So, more package. On application. Yes. More on application tayo. And speaking of application, dahil sila ay nasa senior high school na, ang ina-expect natin, mas malawak na yung horizon ng kanilang learning. At ang expectation natin dito, yung subject ay pag-aaralan nila base sa kung paano ito ini-apply sa real world, di ba?
So, ang theory, sabi natin kanina sa discussion, ang theory ay babalikan na lang natin whenever there is a big or unclear implementation or application of the concepts. At pag binalikan natin yung theory, saka natin sasabihin kung that theory is still relevant relevant sa present context. Kasi ang problema ay ito. We are always living from the past. Lagi tayong nabubuhay doon sa textbook, doon sa mga naisulat before. It was written and it is good, naniniwala tayo doon, na it is good and perfect during the time na sinulat yon. Tama po. Pero hindi laging perfect ang mga sinulat na yon sa lahat ng panahon. Right? From time to time, kailangan nating i-reinvent ang mga nangyari. Kailangan nating matuto doon sa mga nangyari. But it does not necessarily we will abandon everything. Ginagamit natin yung reference point. Kaya nga sabi natin, babalikan lang natin kapag ka mayroong mga pagkakataon na doon sa ating application ay mayroong problema, mayroong malabo. Diba? So, kaya nga, kanina, medyo parang may tanong tayo kanina. Ano nga yung tanong tungkol sa grading system? Opo, yung grading system nga po. Okay. So, sabi, paano daw magigradean yung kanila, paano raw sila magigradean doon sa kanilang learning package kung ganoon ang design? So, ano ang sagot natin? Ang sabi natin, hindi yung learning package ang ginigradean natin. Kundi, ano ang ginigradean natin mga coach? Yung competency. Yung yes, competency na nakapaloob doon sa learning package. At kung papansin ninyo yan, yung lahat ng learning competency na yan, yan ay nandoon sa most essential learning competencies na ibinigay ng DepEd na sa tingin ng DepEd ay mas kailangan na matapos ngayong panahon ng pandemya. And hindi natin yan inimbento. Hindi tayo nag-imbento ng learning competency. Sinundan natin kung ano yung hinihingi ng DepEd. Bakit hindi tayo pwedeng mag-imbento ng kung ano yung ilalagay natin sa ating learning package? The very reason is still one part tayo ng Philippine educational system. Paano kung halimbawa magbigay ng exam ang Department of Education at iba yung ating competency na pinag-aralan? Hindi ba? kawawang yes. Ating mga estudyante. So, yun yung reason kung bakit hindi tayo dapat mabuhay doon sa nakalipas. Sa nakalipas, ang pag-grade sa atin ay per subject. Dito sa ating design, naging realistic lang tayo. Naging realistic tayo in the sense na kailangan nating gradean o bigyan ng grade ang bata depende sa kung anong competency ang kanyang na kompleto, na comply, or nagawa. At hindi yung per subject. Unang-una, ang kalaban natin dito ay boredom sa bahay. Tama? O ikaw, Miss Kim, let's say for example, ikaw, sa age mo ngayon, ilang oras ang kaya mong tumagal sa computer para pag-aralan yung 8 subjects halimbawa? Actually, sir, nahihirapan ako 2 oras. Sobrang sakit na sa ulo, sakit na sa mata. Okay. So, sa computer yon. Opo. Eh, how much, halimbawa naman, ganito, gawin natin, sabihin natin, o module, 8 hours or 8 subjects, mayroon kang module everyday, nasa bahay ka. Medyo mahirap ata yan, lalo na sa mga kabataan. Pero sa akin, sir, mahihirapan po talaga ako dyan. Okay. So, mga 2 oras, siguro. Okay. So, tapatan tayo dito, ha? Ito, hindi tayo nag-uusap bilang mga coach. Pinag-uusapan natin dito yung ating personal na magiging reaction. Let's say, for example. So, same question, Coach Mark. Ilang oras ang kaya mong itagal? Sa bahay lang, ha? Sa bahay ka lang na mag-aaral ka through computer or gagamit ka ng module? Ano si sir?
pinagpupuyatan ko talaga yung pangalan. Pinagpupuyatan. Kasi daming subjects kasi, sir. Yes, oo. Pero, remember, meron ka lamang ilang oras para nagising. Di ba? Meron ka lamang, meron ka lang certain number of hours nagising. Pero, kailangan mo rin matulog. Tama? Opo, sir. Okay. So, kung ikaw ay talagang napakasipag na estudyante, siyempre, alam natin yon at i-consider din natin yon. Kaya meron tayong tinatawag na printed and meron tayong virtual learning resource, digital learning resources, ay meron talaga mga tao na gustong mag-aral ng may nahawakan. So, mga taong mas gusto nila yung mayroon silang minamanipulate. Okay. Which is, hindi naman natin yung tinatanggal dito sa ating design. Actually, ini-encourage natin yon. Lalong-lalo na kapag ka dumating yung time na lahat ng mga estudyante ay online na. Tama ba? Oh, Sir Mark, ikaw dito sa grupo na to, ikaw yung pinaka-expert dito pagdating sa ICT. Ano yung nakikita mong implikasyon nung pagdami ng mga estudyante na magsisipaggamit ng computer later on? Implication ito sa estudyante regarding sa online. Let's talk about the bandwidth. Okay, sir. Regarding kapag ganyan, sir, since ano tayo, nag-improve na tayo, tataas yung bandwidth requirements. Okay. So, medyo minsan may na-encounter ng mga lag. Okay. So, minsan hindi na na-access ng mga website. So, yun ang nagiging problema kapag halos lahat na ay through online. Oo. Okay. So, based sa iyong experience, yung atin bang bandwidth sa Pilipinas, kayang suportahan yung milyon-milyong estudyante natin na gagamit? Let's say, for example, ang peak hour natin ng paggamit ng computer kung saan almost 90% or 80% ng ating mga mag-aaral sa buong Pilipinas ay sabay-sabay nagagamit. Sa tingin mo, kaya natin yan? Sa ngayon, sir, papansikin naman po sa panig natin, since inapita natin, possibly po, sir, kaya naman po. Okay, kaya natin dito sa school. Opo. How about yung mga tao sa labas ng St. Paul? Kailangan rin po nilang kailangan din nilang mag-upgrade. So para bang sinasabi mo i-upgrade nila from yung plan nila from plan 9999 to plan 1200 or ano? It's a necessity. Doon sa pinanood ko po, sir, dati sa isang certain show. Na parang ano na siya, needs na talaga yung internet. Sabi ng United Nations or sa isang article na basa ko sa United Nations, sabi ang access sa internet daw ay isang human right na ngayon. So, ibig sabihin, talagang kailangan natin na mag-adapt sa sitwasyon. At yun nga ang nangyari nitong tayo ay nadahilan nitong pandemya na to, parang pinabilis niya, parang pinwersa niya tayong lahat na mag-adapt dito sa pagbabagong ito na kailangan nating gumamit ng internet. At hindi lamang basta gumamit, ha? Take note, hindi lamang dapat basta gumamit, kundi dapat magkaroon tayo ng certain level of expertise or skill sa paggamit ng ating internet, di ba? Parang halos lahat pa, parang required ng matutong paano mga computers, yung mga cell. Oo. So, during the pandemic, nanonood kasi ako ng mga talk shows ng mga academicians. Isa sa mga napanood ko ay tungkol kay Harari, isang historian. Sabi niya, later on, magiging useless class na tayo. Useless class in the sense na hindi na tayo kailangan sa mga trabaho natin. Alay mo, baka after a year or two, wala nang coach.
kasi inaaway ng mga parent. Hindi, joke lang po yan. Joke lang po yan. Siyempre, hindi po namin kino-consider na yung inyong pagtatanong ay inaaway nyo kami ng mga coach na nandito. Siyempre, ang iniisip po namin, concern po kayo para sa pagkatuto ng inyong mga anak. At yes, kami naman po ay natutuwa na kayo ay concern. Ako. So, wag po ninyong imi-misquote yung sinabi ko na inaaway ng mga parent yung mga coach natin. Okay. So, yung balik tayo sa pinag-uusapan natin na tungkol sa useless class. Sabi ni Harari, sabi niya, magiging useless class na tayo pagdating sa digital age or dito sa digital age natin dahil mas kailangan na yung mga worker sa ibang dimension or sa ibang work, sa ibang klase ng work. At yung mga katulad natin, mga coach, dati teacher ang tawag natin, tapos ngayon coach na tayo. Okay. So, yung mga katulad natin, pwede na tayong palitan ng artificial intelligence. Paano kaya pagkaganan ang nangyari? Imagine na tayo ay tinuturuan ng machine. Ng robot. Yes, ng robot. Pero sir, yung artificial intelligence para galing naman sa tao, para in-embed lang yung knowledge ng tao sa artificial robot. Yes, oo. Totoo naman. I agree with that. Na ang artificial intelligence is still tao pa rin yon. Pero wala nga lang siyang physical characteristic. Ngayon, sige, okay lang ba sa'yo, Sir Mark, na sa bahay ka na lang, hindi na kailangan ng iyong work, hindi na kailangan ng iyong service sa St. Paul kasi mayroon na tayong artificial intelligence. So lahat ng pag-a-applyan mo ng trabaho, ay, hindi namin kailangan kasi meron kaming artificial intelligence. Meron kaming technology. Parang under na po yata siya ng labor. Kaya pinapakalas yung dapat lahat. Yes. So, kaya kinakailangan talaga na tayo ay mag-adapt sa changes. Mag-adapt tayo dun sa nangyayari. Kasi paano kung dumating yung time na katulad nito? Hindi naman natin ginusto na magkaroon ng pandemya, right? Hindi natin ginusto na magkaroon tayo ng ganitong sitwasyon na lahat tayo ay kinakailangang nakakulong sa ating mga bahay para maging safe lamang tayo dito sa pandemic na to. Pero dito sa St. Paul, ginagawa natin ang paraan yung ganoong sitwasyon. Kaya sana po ang panawagan po namin sa mga parents na nanonood, sana po hindi po ito yung time para po maghanapan tayo ng kakulangan, kundi ito po sana yung time para mag-share po tayo ng ating knowledge, mag-share po tayo ng insight para po sa total development ng ating young generation. Anyway, ito pong ginagawa natin ito ay para sa ating young generation, hindi po ito para sa ating generation. Our responsibility is to make future generation a better generation from our generation. And the survival of the next generation depends on how we help them, how we guide these young people to learn. Eh kung sila po ay ating pipilitin na mag-aral na katulad pa rin ng dati, hindi po kaya binaburden natin silang masyado? Na alam naman po natin na kapag ka ang bata ay nasa loob ng bahay, talagang ang gusto niya maglaro, matulog. Tama po. Diba? Ikaw, Miss Kim, nung bata ka pa, ikaw ba pag pinagbabasa ng mother mo noon, pag sinabi mo, Kim, magbasa! Ay, opo, renas po yan dahil ang nanay ko ay sure na po, pag mga ganong sitwasyon na talagang nababagot at nahihirapan talaga ako. Yes, di ba? Pinipili. Yes, wala kang choice kasi nanay mo yung nagsasalita. So, wala kang choice na mag-aral. Tama. Kasi, sabi ng nanay mo, mag-aral. Pero, natuto naman tayo, di ba? Pero it is our generation, not their generation. Siyempre, o ikaw, Sir Mark,
na experience mo rin ba na pinapalo ka, hinahabol ka ng nanay mo para pagbasa ng abakada nung time mo? Nabot mo ba yung abakada? O ako lang ang nakaabot ng abakada? Baka naman parang it shows the age. Masyado na matagal sir, kahit di ko na matandaan. Okay. So, yan, mga kababayan, mga kaibigan namin at mga magulang, mga kapolinya na nanonood dito sa aming programa ngayong hapon. Magkakaiba po tayo ng generation. Iba yung generation ng mga mas nauna sa atin. Iba yung way kung paano sila mag-aral. Okay, so napakaganda ng discussion natin kanina sa way of learning. Okay, so napag-usapan na natin kung paano sila gagradean, kung ano ba itong learning package na ating sinasabi. So again, linawin lang natin ulit doon sa mga hindi pa masyadong naiintindihan kung ano yung ating learning package. So yung learning package po natin, hindi po natin inalis or tinanggal yung mga subject na dapat nilang i-take. Ang kinuha po natin ay yung learning competencies na nandoon sa mga subject na yon at inilagay po natin sa bawat package na kung saan mas magagamit po nila, mas may apply po nila sa totoong buhay, sa real life situation. Okay? So, because ang reality po is hindi po tayo segmented, hindi po tayo, anong tawag natin sa science pagka mga segmented organism? O, basta may tawag doon. Pakat yun ah. Basta may tawag doon sa mga segmented. So, hindi po tayo nabubuhay sa mga sa ganoong sistema na kapag kakumain ka, kanin lang, wala ng ulam. Yes, sir. Diba? So, lagi tayong package. O ikaw, Sir Mark, baka ikaw, kumakain ka. Pagkakumain ka, kanin lang. O di kaya, pwede naman ulam na lang. Ulam lang. Pero yung ulam mo ba, okay na ba sa'yo ng karni lang? As in, karni lang. walang ricados. Oo, walang panlasa. Depende. O di ba? Napaka bland sa panlasa na kanin lang. Sa old design, ganun tayo tinuruan. Ganun tayo pinamihasa na mabuhay na parang kailangan nating pagka kumain ka, kanin lang, walang ulam. So ibig sabihin, pagka sinabing Filipino, Filipino lang ang subject mo. Pagka English, English lang. Tapos mamaya araling panlipunan. So, ganun din ba tayo kakain sa real life situation? O dapat, ngayon, nakakainin mo lang kanin. Pagkatapos mong kainin lahat ng kanin, yung isda. Tapos, pagka nakain mo yung isda, kain ka ng asin. Para may panlasa doon sa isda. Ang diba? Boring naman siguro ng setup na yun pag ganun araw-araw. So, definitely, exactly, ganyan na nangyayari doon sa ating old design. Parang, di ba, nakikita natin nandito yung mga bata, pero stress na stress sa mga bata kasi kailangan nilang makinig sa atin kahit wala na silang choice. Napapansin niyo yun? At saka kung mapapansin niyo ang mga bata, pagka nag-aaral, mas payat? Bakit? Puyat din. Oo, mas puyat? Bakit? Eh kasi naman po, nakakapuyat po talaga at nakakapayat ang stress. Mm-hmm. Kaya, Sir Mark, kung gusto mong mamayat, maging stress ka. Pero, good luck. Kasi, ang tao, mas stress, mas madaling kapitan ng sakit. Yes. So, ay nasa pandemya pa naman tayo. So, ayun, kung gusto po natin na maging strong at may panlaban ang ating mga anak dito sa COVID-19, dito sa pandemic na ito, ang palakasin po natin ay ang kanilang immune system. Tama po. Alisin po natin sa kanila ang stress para hindi po sila madaling sa lapitan nitong COVID-19. Kasi itong COVID-19 po, umaatake lamang po ito sa mga taong mayroong pre-existing condition. Mas, syempre,
hindi tayo excuse. Hindi tayo excuse lahat. Lahat tayo pwedeng kapitan ng virus, pero hindi tayo lahat mamamatay kapag kinapitan tayo ng virus. Pag humina ang ating immune system, doon tayo magkakaroon ng problema. Pero as long as malakas ang ating immune system, mayroon tayong chance yung ating katawan na makapag-develop ng antibody na lalaban doon sa virus. Pero syempre, napakaliit ng chance. Pero bakit hindi natin gamitin yung maliit na chance na yon para mag-multiply sa ating mga kababayan at lalong-lalo na doon sa ating mga kabataan? Okay, so sa ngayon, ang virus, ang kalimitang inaatake ay yung mahihina ang immune system at yung mga bata. Ngayon, kung gusto natin na ma-stress ang ating mga bata, sige, balik natin yung old system. Pero hindi kami kasama doon. Hindi kami kasama sa magbabalik nung old system para lamang ma-stress yung ating mga learner. Okay? So, again, ulitin ko po yung point namin kanina. Hindi po natin ito ginagawa para ma-stress ang ating mga learner. Ginagawa po natin ito para matulungan sila na maging parang napaka-normal, napaka-dali, napaka-gaan ng pag-aaral na parang hindi sila nag-aaral. Okay? Remember na ito pong year na ito ay parang i-consider natin na binibridge lang natin from old normal to the next normal ang ating mga learner. Kagaya ng sinabi ko rin ulit kanina, yung sinasabi natin kanina, hindi po pwedeng huminto ang buhay. Hindi po pwedeng huminto ang paghinga. At definitely, hindi po pwedeng huminto ang ating pag-aaral. So, huwag po nating masyadong gawing napaka-big deal nung ating learning ngayon sa new normal. Ang isipin po natin, paano natin iiwasan na maging stressful ang buhay natin at ang ating mga chikiting, yung ating mga anak. Ano po? So, sa mga susunod po nating discussion ay patuloy po nating bibigyan ng emphasis yung ating mga ginagawang mga pagsusumikap na matugunan yung ating mga kinakaharap na mga issue may kaugnayan dito sa ating ine-implement. Okay? So maraming salamat Coach Mark and Coach Kim sa inyong pagbibigay ng panahon para sa post-discussion hour na ito. At muli po, binabati po namin kayo ng masagana at malusog na pamumuhay. Ito po ang inyong head coach, Dr. Jonathan S. Simmons.